Ngayong July 1, 2023, isang digmaan ang magaganap mga idol sa Verenciano Convention Center. Labanan ng Pampanga versus Nueva Ecija. Ernest Reyes is also inside the ball game. They give it back. MJ will fire. No good. One more try here. Archie. And that's gonna do it. Sa pagtatapat ng Pampanga vs Nueva Ecija noong last season ng MPBL, nagtagumpay ang Nueva Ecija Rice Vanguard sa pangunguna ng former Pampanga Giant Lanterns din at homegrown na si Idol Michael Wico. Kasama sila Michael Mabulak, Ezed Gabo, Philip Manalang at ang binansagang Dondon Hontiveros 2.0 na si Idol Ezed Gabo. Well mga kabalin, sa season na ito ay talagang star-studded at jam-pack ang lineup ng Nueva Ecija. Sila nga po ang naging kampiyon sa season na ito mga idol. Yes, mga kabalin. At ngayong July 1, home court naman ng Pampanga Giant Lanterns ang bakbakan. Yes mga kabalin, sa Verenciano po gagawin ng laro mga idol. Pero hindi na ito tulad ng dati kasi nga may mga bagong player na ang dalawang team mga idol. Sa Pampanga Giant Lanterns si Clemente, Liwag, Ferreras, Encho Serrano, Nil Tolentino at Jim Bayo. Habang sa Rice Vanguards naman sila Roy Sumang, Ken Carino, Concepcion at Katakutan. At tatlong Kapampangan bowlers din ang kasali sa lineup mga idol. Andiyan si Jay Collado, Philip Manalang at King of the North Michael Wico. Kaya sa laban na ito mga idol magkakaalaman na kung sino talaga ang pinakamalupit at pwedeng tawaging elite team ng MPBL. Yes mga kabalit, at kung usapang fans naman mga idol, diehard parehas ito mga Kapampangan at Nueva Ecijano, solido at todo kong sumuporta mga idol. Ilang araw na lang mga kabalin at magaganap na ang malupit na bakbakan na ito sa Verenciano pa mga idol. At alam ko na marami na talaga ang sabik mapanood ang dalawang team sa isang malupit na laban. Kakayanin kaya ni Balti ang dalawang big man na si Taganas at Makaluni? At sa laro na ito mga idol, mag-step up kaya ang binansagang King of the North ng MPBL? Sabay-sabay po nating panoorin ang bakbakan na ito sa July 1 at sana ipinagdarasal ko na ligtas po kayong pumunta sa event, lalong-lalo na ang mga Kapampangan at mga Nueva Ecijano mga idol. Alam kong ang laban na ito ay tatatak sa history o alamat ng MPBL. Isang malupit na kwento ito mga idol. Kaya panoorin natin. Handa na ba kayo sa bakbakan na ito mga idol? Kaninong team ka? Nueva Ecija o Pampanga? Kapampangan versus Nueva Ecijano? Pagsak nepa mga kabalin. For the victory lap though. Whoa, whoa. Damn.